So, ayun na nga po. Kami ngayong Burgos kasama si Mian at si Janjan. Oh, yeah! Pinahanda na nila. Yan namin dito. So, abangan nyo kami mga kasuro. Hi! Pupunta kami sa... Saan tayo pupunta? Puros La Union. Bye-bye! Nandun sa kabilang office. Oh, nandun sa kabila sila Mama Wing. Mama Wing? Babay ka na kay Mama Wing. Bye-bye! Hi kayo dyan! Hi! Hi, Calvo! Hello! Merry Christmas! Sige! Hi, bye-bye! Umay ka! Napun-puno kami! Daon-daon guys! Sige ka rin ang kal! Panel, dawan! Merry Christmas! 2 hours later. Oh my gosh! Kahoy lang yung ano, yung tulay. Ala! Exciting! Kawayan na! Gumagana siya! Huwag ka kasi nakasasayaw! Oh my gosh! Magungun siya, besh. Oh my gosh! Nahilo na nga ako sa van. May hilo pa ako dito. Oh my gosh, yung kapatid ko! Hi! Hindi kasi nga yan. Oh, ang laki ng bahay nila, oh. Ayun, oh. Ayun. Wow! Dito na kami, oh, yung bahay nila. Pero nahiya kami pumasok, syempre. Oh, tingnan niyo si Nelson. Sa lubong. Oh. Parang tanga lang, uy. Ayun na po si Paco Buting ting ting ting. A few inches later. Sa likod namin may nag-video. Parang tanga lang, best. Yan yung julalay ni Nelson. Kaming mga short hair kanyang model. Stop daw. So, nagbablog kami. Likod lang siya, behind the scenes si Janjan. Parang tanga, oh. Oh, nag-video na siya, maglalakad daw kami, ganun. Op! Normal na lakad. Okay, 1, 2, 3, go. Kunyari nagsiselfie kami. Di ba, bongga. Ayan, yung julalay niya, oh. Say hi to the camera. Say hi to the behind scene. Oh, ayan. Ayan na nga, no. Siniset niya yung drone niya. Say hi, Janjan. And Mian. Nelson. It's busy. Ah, ganda dito, oh. Ah.
The next day. Ayan, may naliligo na. Hi, Kalbo! Hi, Kaiyan. Tapos, langoy ka na. Finally, we're here. Pagod. Ako kay. Hi. Pagod rin ako. Siset niya na yung drone niya. Yarn, pababa na kami. Ha? First time ko lang umakit ng gano'n kataas. Mas mataas pa to sa Gruto, Baguio, no? Mas mataas din to sa Balungaw. Tsaka sa Natividad. Mataba lang dun sa Sa Natividad nga, Sky Plaza. Ang taas din. Mas mataas yung inakyatan nila Grace. Oo, sa Baguio yun ba? Saan na yun? Tok, Binggit daw. Mount Pulag. I don't know. Ang init. Diretso kaming ilog mamaya maliligo po. Ah! Ayaw ko yung tatak mo, dire-diretso tayo. Kaya madire-diretso ako kasi tumalan ako dire. Kasi tumalon ka, tanga ka ba? Dire-diretso na ako. Sana may zipline dito pababa hanggang ilog. Ganda ma-experience mag-hiking. Nga lang, nakakapagod paakyat. Sumama lang si Auntie Bonji kasi walang mag-a-aware. Babysitter ba? Tapos Auntie Bonji wala siyang kasama kaya sinama tayo. Wala kang pag-asa dun, uy. Yun. Tsaka ako yung taga-video nila. Di wow. Worth it naman yung pag-akyat namin sa taas. Enjoy. Ang ganda ng view. Pag nasa taas ka, makakalimutan mo yung pagod. Ay, sa wakas, nasa baba na kami mga kakrong-krong. So, dito na po kami sa ilog. Sobrang pawis ang damit namin. Maliligo muna kami. Hehehehe. Taas na inakit namin dun po sa tuktok. Grabe. Ay, huwag sila yan. So, ayan. Maliligo kami ng ilog. A few moments later. A few moments later. Yung uwi na po Ay, kami, nga po na. mga katuro. Ay nga po, ano? Babay na sa alaw nyo yung Burgos. De Los Reyes family. Bye-bye. Babay ka na kay Lynn. Bye-bye. Hi, Lynn. Anong gusto mong message para kay Lynn? Kahit dito lang. Hindi mama niya po. Hindi, dito lang, oo. Gaga, torpe animal. So, yun.
Lalakad na kami pauwi. Punta na kami ng Ordaneta, Pangasinan. By La Union. Ayun na nga, no? Bye-bye sa Burgos. Ay, bye-bye Burgos. Yeah. Unforgettable moment. True. Unforgettable moment. Forgettable. Abangan nyo po yung video na gagawin ko. Subscribe my YouTube channel. Search nyo po, Paco Butingting. Wow. Starring mga katuro, pero wala pa siyang YouTube channel. Sa akin muna. I Ako muna don't like. mag-upload sa Wala rin lang vlog niya. magsusubscribe. Baka ako lang din mag-review sa mga video ko. Tungang. Bye! A few moments later. Okay, 1, 2, 3, go. Bad with it, hit them folk now bad with it. Then you stop, then you hit them molly bar with it. Lean with it, bad with it, hit them folk now bad with it. Then you stop, then you hit that molly bar with it. Lean with it, bad with it, hit them folk now bad with it. Then you stop, then you hit that molly bar with it. Lean with it, bad with it, hit them folk Sige ako yung kasilo ah. Alright, y'all. Since y'all just learned how to do the avocado step, go grab a friend. Let's do it again. Hey, let go. Lean with it, dab with it. Hit them folk now, stab with it. Nay, then you stop, then you hit that Molly Bob